naman po.
Pasulod po doon. Opo, sa kanan. Bye-bye. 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 Ano, Eric? Abriman tabi ako. Bye-bye. Tere. Ang nagsiyan. Good morning. Naguram nga ni Maang. Hindi na ako naggadto. Nagagawi ako. Mamay! Surprise! Ayam. Ya. Ay, ganti mo apa kan ni? Mama Milena, si Gigi, cute yan, cute. At si Kuya Danda naman, Thank you, Tita Tere. Uy, malaki ka na, malaki ka. Dian, Atin Deyan, smile. Hallelujah. Apal daim mo na. Hallelujah. 2, 3. Hello people of the day. Hi si Mother. Ayun na, nag-ano na ang uran. Iwan ako tayo ba sa dentag sa diri mabakal ako. Kanina. Nag-iimoy ko. Mari na, may 5 man lang mo ito kanina.
panahon na niyang tao niya. Wow. Okay naman na. Kaya may ano pala yan, hindi mo kasi thyroid yun. Nasa hindi mo, tapos na isipin mo ano nagpasipin. Hindi na nakaano ano, ano, sa thyroid kasi matapos na yun. Wala pa nito. Wait, okay meron na yan. Mas pa na yung kape mo? Ubos mo ka? Ano mo pagbutin mo ha? Para kumapanta na nga na yun sa ano. Okay yan. Nakain ka ito kung pusin niya. Mambo. Oo, na. Okay na. Easy. Wear your uniform. Pagtulo na ininapansin eh. Pero parang okay nga. Kaya no, dapat lang, no? Okay ang comfort. Pero mas magpagay ito na halit nga. Kaya bawal na. Hindi magaan lang dito. Ibibatan ba? Nakabundas nga. Hindi na sa iba yun. Ay, wala lang ini. Sobra lang ini dito. Adyasan ini. Hindi ko na lang ini mother din. Okay na. Okay na mamay. Ano ka rin gusto ulit? Bagay, pagpa... Pero pag pinto sa nailipin ko ito, nasa lower limit na. Ang ECG, normal lang. Praise God. Regular lang. Dati mas kaso nila yung nahalo. Ito kayo, wala ko rin, pero irregular yan. Hindi yan, 1, 2, 3, 4. So, regular ko siya. Hindi sa nakakali makaskaso, yan, normal lang yan. Ang dalat naman niya, hindi, halo ko lang muna sa ano, sa thyroid. Ang sa pagla, yung pag nagsan sa thyroid, parutang po niya. Kaya ano, kaya x-ray pa, may ano yun, may heart-in-heart na yun. Sa x-ray pa, may mula na sa ano na heart-in-heart na yun. Kaya hindi nila, hindi naman, ang din sumawa namin din sa yun. At sabi niyo yung sila nakaagi, so, pinag-ray yung dulciasin, tapos, hindi na, nakatemblan niya, may pistar pati. Hindi ba sa sini? Wala na. Hindi na tingin. Ako na ito. Okay na. Wow, sweet. Hindi na mo Bawasin na doon kang bulong. Ay, salamat, Lord. Wala ba? Karaon na. Gusto magsikot din sa pasilyo. Puro na lang ang mundo. Puro na lang. Puro lang sabi. Ang dulcias mo naman. Pwede ko na yung dulcias. Ano lang? Tapos. Si Pansinido. Kaya ating pupilo din. Kinahaling ating pupilo. Mahal bulong. Sit down, please. Okay. Panigil ang bulldozer kanina. Dapat tayo magsila yung malaki.
Wala na lang ga. Kapag namatay ako, in the context of don't worry about my security. Pag namatay ako, I already asked. Ipapractice ko ito sa tula si... Thank you, Manay Nonggol. Intero ini. Come on. Hi, ng lechon. Oh, yeah, di pala nagpipicture. Thank you, Manay Nonggol. Yan, sanga mo na ang kaon ni Mama. Kumain ng pista ng gabi. Libre na isa ron.